for 899. Actually, kahapon pa siya dumating, pero ngayon ko lang siya ulit. Ngayon ko pa siya i-open. So, let's get started! Pa-check ko muna pala sa inyo. Ang konti lang ng laman niya, mukhang may scam din ata ako. Double check natin. So, first item natin ay bakit to may unang pouch? Bakit kaya to may pouch siya? Kumaya to. Lazada. Wow! Joke. Ano to? Thank you for shopping. If you are satisfied with our product and service, please leave a 5-star product rating and positive seller rating for our shop. Ano to? Yung para sa cellphone. Tapos may free micro SD siya, guys. Free micro SD siya. Yung sa ano, yung tawag dito? Waterproof bag function description. Waterproof para sa cellphone. Pwede to pang luna. So guys. Then, second item is ano to? Para sa picture frame. Ang pangdaw na. Tigtatan. Ito siguro nasa ano to? 150 plus. Tapos ito, siguro 10 pesos lang to. Tingnan nyo guys. The next item is, wow, meron siyang wireless speaker. Cute ang liit. Open natin. Ang cute niya. So, mga magkano to guys? Siguro nasa 400 to or 500. Itong wireless speaker. Chargeable ba to? Ay, ang cute, ang liit. Ang cute niya guys, oh. So far, ito pa rin nagugustuhan ko. Meron na tayong tatlong item. Then, next item is cable protector. Para sa mga charger. Para hindi magtukak-tuklap. Ang ganyan o nilalagay. Siguro ano to, mga 30 pesos. Next item is USB light para sa laptop. Pag di mo nakikita yung mga tinatype mo, ito na. How to use, plug into USB port. This product can use which power bank, laptop, and all other devices with USB port. Sabi na, ito na nga yun. Ngek, wala na. So, we only have 1, 2, 3, 4, 5. Nabawi kaya? Hindi, di ba? Wala na. Sayang yun. Na-scam ako. Kaya guys, huwag kayong bibili ng mystery box sa Lazada. Pangit. Hindi nyo makukuha lahat. Pero ito para kung face.